Kamusta na po kayo and welcome back to the adventure of Wave 100. Papalitan ko na ang stock carburetor ng aking motor. At ang ilalagay ko dito ay carburetor ng Wave 125. Manood lang po kayo at ipapakita ko sa inyo lahat ng aking gagawin at papalitan. Inalis ko na ang mga fairings at nag-drain ako ng fuel tank bago ko umpisahang baklasin ang karburador. Tinanggal ko ang karburador, intake manifold at air filter dahil ito ang mga parts na aking papalitan sa pag-upgrade. Ang stock carburetor ng Wave 100 ay may on and off valve para sa fuel. Ang carburetor naman ng Wave 125 ay walang ganito at nagdedepende lang ang pasok ng gasolina sa karburador gamit ang fuel cock. Mag-i-install ako ng fuel cock para maiwasan ang overflow ng gasolina pag hindi umaandar ang engine. Magpapalit na din ako ng intake manifold ng Wave 125 na may vacuum line. Mm ang difference ng carburetor air intake ng Wave 100 sa Wave 125. Kaya isa sa mga papalitan ko ay ang rubber hose ng air filter. Gagamit ako ng pang Wave 125 na may inside diameter na 46.5 mm. Kumpara sa aftermarket na air filter, mas gusto kong i-maintain ang airbox filter ng aking motor dahil hindi agad papasukin ng tubig ito kahit gaano pa kalakas ang ulan o talsik ng tubig na galing sa gulong. Tatanggalin ko na ang series switch ng carburetor dahil hindi ito compatible sa CDI ng Wave 100.
Para secured at hindi gumalaw ang fuel cock, gumawa ako ng bracket nito gamit ang flat bar. May butas ang frame sa ilalim ng utility box. Dito ko ikakabit ang bracket ng fuel cock. Naglagay na rin ako ng ginupit na tire tube para hindi magdikit ang flat bar sa frame, para maiwasang matuklap ang pintura ng frame at magsanhi ng kalawang. May tatlong hose connection ang fuel cock. Ito ang papunta sa vacuum ng intake manifold, ito ang connected sa carburetor, at ito naman ang connected sa fuel tank. Gumupit ako ng tire tube na makapal para itakip sa CDI at main wirings ng motor. Ito ay kailangan para kung sakaling mahugot ang fuel hose, hindi mapupunta sa wirings ang gasolina na pwedeng mag-cause ng sunog. Pag may fuel cock, hindi dadaloy ang gasolina papunta sa carburetor hanggat hindi umaandar o pinapaandar ang makina gamit ang kick or electric starter. Pagkatapos kong maikabit lahat ng hose connection ng carburetor at airbox filter, pinaandar ko na ang motor. From 19mm stock carburetor to 20mm carburetor, simpleng upgrade para sa Wave 100. Thank you all for watching. Until next time.